Hello everyone and welcome back to our supplemental videos for physical sciences, and today we are going to discuss quarter 3 module 10, which is all about limiting reactants and calculating for the amount of percent yield. But before we proceed to those kinds of topics, let us first go through with what is a chemical reaction or what is a chemical equation and the parts of a chemical equation. And aside from that is balancing chemical equations, because it is very important to know how to balance first an equation before calculating for the limiting reactant, excess reactants, and of course amount of percent yield. Okay, so now before we proceed with balancing chemical equations, let us first have this chemical equation, and we are going to understand the parts of a chemical equation. Now, I already told you last lesson about this, the names of these, molecules. So, kani siya, kaning first na duha, no? Kaning nasa left side sa imong arrow, this is called your reactants. And ang natuong reactants, based on the definition, mo ni siya ang magamit sa imong chemical equation. Sa ko ang giingon ko last time, these are the raw materials in your chemical equation. Mo ni siya ang imuhang magamit, no? Whereas, on the right side of your arrow, mo nitong arrow, no? Ang nasa imong right side, mo ni siya ang atong gitawag na products. So, ang products, mo ni siya ang mahimong mabuo after your chemical reaction. Now, ang kaniyong arrow din niya, no, ang pasabot ani is will yield to. Or, kung nakay reactants, tapos pagkahuman mo ni siya ang iyahang kapadulngan, no, ang imuhang products. So, in this case, your reactants are CH4 or methane. You also have O2, duha ka molecules of O2 or oxygen molecule. And then your products will be carbon dioxide, one molecule of carbon dioxide plus your water, duha ka molecules. No? So, in this case, atong isa-isahon ang ato ang ato ang molecules, no, para masabtan nato unsa pa ang nasulod sa atong chemical reaction or chemical equation. So kaya siya, syempre, these are your chemical symbols, no? Makita nato niyo siya most of the time sa ato ang periodic table. So this is CH4. So C is for carbon, H is for hydrogen, and kaning number din na gamay kaning sa subscript. This indicates the number of atoms, no? This is your number of atoms. Okay? So, sa kanya siya mga molecule, no, naakay isa ka carbon, dili na kinahanglan butakan pa dira ang 1. Kaya naman kay isa ka C nga dako. Okay? So, ibig sabihin na akay isa ka C, naakay pila ka H. Naakay upat ka H atoms. Okay? How about this one, the other side? Kani siya, this is your oxygen. Kani siya, mo ni siya ang indication kung pila ka buok ang atoms nga naa dinhi. That means you have 2 oxygen. No, sa isa ka oxygen molecule, because oxygen molecule is a diatomic molecule ang tawag ana. Okay? Kaning dako nga number nasa iyang tapat, ang tawag ani class is coefficient. Okay? Coefficient ang tawag ana. Lahi ni siya o pasabot sa kani siya. Okay? Ang coefficient indicates, kung kaning imong subscript din niya, indicates the number of atoms. Ang kaning imong coefficient, kaning dako nga number din ha, indicates the number of molecules. Okay? Timan ini siya ha sa aning nga case. Okay? Ang coefficient mo muna siya ang number of molecules. How about the others, ma'am? Does it mean na 0 ang iyang coefficient? No. Nana siya 1 din ha automatically. Wala lang ibutang tungod kay sufficient naman na butang lang mo siya og CH4, di ba? Kay that means nakaisa ka methane nga molecule. Okay? Let's proceed with the other side. So you have CO2 or carbon dioxide. Nakaisa ka carbon, nya duha ka oxygen. Okay? And the last one, naakay coefficient na pod. This is H2O.
means you have a water molecule. This is the subscript of H. That means, sa isa ka water molecule, nakay duha ka hydrogen o isa ka oxygen. Pero nakay duha ka water molecule because you have a coefficient of 2. Okay, so yung ana na siya ang chemical equation kung atong tan-awon. Okay? Now, dili sa pagbalance sa atong equation, mag-concentrate tayo dili sa imong mga subscripts. Kaon na ko ang mga linya-linya para dili mo malibog. Now, always remember this, alright? Ang pwede lang nimo kung mag-balance ka og equation, ang pwede lang nimo hilabtan nga number is kaning coefficient, ha? Kaning mga numbers before your molecule. Before a certain molecule, kani siyang coefficient mo lang na imong pwede i-change, okay? Para ma-balance nimo ang equation. Okay? Kaning mo mga subscripts, hindi mo na siya pwede i-change. Because kaning subscripts are number of atoms, meaning kanang ang molecule mo lang yun na iyahang number of atoms. Pag maglahi na ang number of atoms, lahi na ang molecule. That is why you cannot change this. But you can change the number of molecules. Okay? So kani siya, pwede mo na i-change din pero dito mo pwede i-change ang 4. Ang 2, pwede mo i-change, but you cannot change 2. Here, you can change or you can put a number here before your CO2, but you cannot change your 2. And lastly, you can change this number, but you cannot change the 2 in H2O. Always remember that. Now, let us proceed with our balancing of our equations. So, we are going to follow the following steps in order for us to balance the equation. First is count the number of atoms of each element on the reactants and products side. Second, find out which atoms are unbalanced. Third, balance each element at a time by writing coefficients before the molecules. Again, you can only write and change the coefficients, but you cannot change the subscripts because the subscripts are permanent. Mo na gina siya ang composition sa imong molecule, but you can change the number of molecules. Lastly, check if the equation is completely balanced. So, ito na pong bilangon ang atoms sa matag side, sa reactants o sa products, and then if it's balanced, then you are done with your job. Now, I'm going to present to you 4 examples. The first one is very easy. Mo na pinaka-basic niya just to teach you or give you an idea of how we balance equations. The second one is quite complicated to look at, but actually it's very easy as well. And then the next two involves parentheses in your molecules. Okay? Now, here we have your reactants are sodium and sulfur, and then your product is Na2S. No? So, based sa ito ang steps, ang itong first button is i-count na ito ang number of atoms sa matag side. So, what I usually do is I draw a line between your product's side and your reactant's side. Then after that, I count the number of atoms. So we have Na and S. Diri side, you have Na and S. No, atong bulagon siya. No, atong bilangon ang atoms sa ato ang Na. So obviously, isa lang siya, no? Kaya na lang siya isa ka Na. And on the other side, not on the other side, but ang iyang katapat isang S. So, ang iyang ka-react isang S. So, naalang ka isang pud ka S. Now, on the other side, on the product side, hindi na nato makita ng unbalance anong imbalance ng equation. Because your Na has a subscript, no? And your Na kay duha ka buo. So, Na, you have 2 atoms, while your S, sulfur, has still 1. So, unsa itong buhaton para ma-balance ang ato ang equation. Asa na magbutang dili na parts, pwede ito magbutang na lang lines. Kung saan ako na no? Asa ka magbutang din para ang imuhang equation is ma-balance. Unsa ba? Second step. Find out which atoms are unbalanced. Unsa ang atom ang unbalanced. Ano to? Ang S mo is 1, ang S mo is 1. So, check na siya.
How about your NA? Ang imong NA dili balance because diri nga side isa lang. Ito sa bigas nga side duha, no? So therefore, atong i-change dapat himuon nato ni siyang duha. Kaya dili mo na ito pwede ma-change ni. Remember, dili ito pwede siya himuog isa, kuaon ng isa. So, ang itong buhaton is, ato ni siyang himuog duha. How are we going to make this 2? No? So, yun naman siya. We can change our coefficient here. Pwede na ito siya butangan nila og duha. That means, nakay duha ka NA na karon. Okay? Always remember, kapag siya yung coefficient dire, pwede na mo na i-times din ha sa imong kubos sa coefficient. So, 2 times 1, that becomes now 2. Klaro? No? Diri, wala na tayo i-change. Wala na tayo butang din ha. As is na siya. Diri po, di na ako na i-change. As is na siya. No? So, after that, naman sa step 3, ato nang di-balance. Last is check if the equation is completely balanced. Ato na siyang i-check. No? So, muna na siya ito ang final karon nga formula. So, ito na siyang i-check kung tama ba. So, we have NA, no? 2 times 1, that becomes NA, kaya nanakay, duha. Among S, isa lang ihapon. Dere, akong tanawon, ang mga numbers sa atoms din ni 2, ihapon lang yung NA, ang S nimo is isa. Therefore, na-balance na ang imuhang equation. This is now the balance equation of this chemical reaction. Nga na siya, ha? Now, let's proceed with number 2. Medyo taas-taas siya because you have 2 reactants and you also have 2 products. So, atong isa-isahon ang imuhang pag-check, no? So, we have to list down all your atoms. Step number 1. So, nakay Al, aluminum, nakay Cl, nakay lithium, Li, and you have H. Also, on the other side, you have Al, you have H, you have Li. Ako na lang i-organize ha. You have Cl, you have Li, dara, and you have H. No, nakatanan. Karon, bilangan nato ang matag atom sa imuhang mga elements. Okay? Pila ka buok. So, aluminum, wala na may lain, so naratay isa ka aluminum. Okay? Cl, nakay 3 din nga number, therefore you have 3 atoms of Cl. How about Li? Isa lang, hinapon. And hydrogen, nakay isa po. Ayan. How about on the other side, on the product side? Ang imong Al, aluminum is isa. Ang imong H kay tulo, dinhi. Ang imong Li kay isa. Ang imong Cl kay isa po. Okay? Now, let us look at our table and ano to kung unsa ang dili balance. Okay? So, si Al, balance siya. Si Cl o si Cl dili sila balance kani nga part. No? Si H ay si Li o si Li balance. Ang imong H dili balance. Kay diri is isa lang imong H, sa pikas tulo imong H. So, diri ta, no? Pero atong tan-awon kung sa ato pagbalance ang imong equation. So, buta ato linya din ha for your coefficient. That is step number 3. Okay? Now, dito mag-start sa imong Cl. No, ato i-balance ni siya. Diri imong Cl tulo, diri sa pikas isa lang. Unsa atong isulat diri nga number para mahimong tulo ang imong Cl? Syempre, no? 3. We're going to write a coefficient of 3. Okay? This now becomes, this will now make, kaya ano mo na siyang i-distribute. Always remember this ha. Kanang 3, hindi lang na applicable for Cl. Kanang 3 din ha, imo na siyang i-distribute sa tanay nga elements nga naan nga molecule. So, karon ang hitabo na nakay tulo ka Li o tulo ka, diba? Tulo ka Li o tulo ka Cl. So, si Cl, cleared na siya. No? Check na. Balance na siya. Si Li na pod ang dili balance. So, ano ito buhaton? Dahil sa pikas, isa lang si Li,
diri tulo siya. Unsa ato isulat dinhi para mahimong tulo si Li? Ato siyang sulatan og 3 na pud. Right? So ato siyang i-distribute din ha. This now makes Li pila? Tulo. So tulo na si Li, tulo pud si Li sa pikas. Check na. No? Check na siya. Lastly, tungod sa atong gibuhat na nabutang tag 3 din ha, awa si H. Pila na ang imong H din hi? Tulo na sad. No? Tulo siya, and then sa pikas, tulo man siya daan. So, na-balance na ang ato ang equation. Na-balance na tanan ang mga atoms. Al, wala kataro. 1 gihapon. Clear? So, yung nga na mag-balance ang equation. So, ang final na itong equation for this is AlCl3, and then you have 3 LiH, okay, yields to AlH3 and 3 LiCl. So, yung nga na siya, pag-balance na ito ang equation. Okay? Now, I'm going to proceed to the next 2 examples, and then those 2 examples get quite complicated because you have parentheses. So, saan ba na ito pag-distribute sa imuhang coefficients if you have parentheses? So, inyong makitaan, medyo taas-taas ang equation, medyo complicated, and most especially na siya mga molecules nga na ay parentheses, no? So, kaning sa molecules nga na ay parentheses, always remember lang na kaning nasa gawas, no? Kaning nasa gawas nga coefficient number is i-distribute na siya sa tanan nga naa sa sulod sa imuhang parentheses, pero dili nimo ni i-distribute sa kaning nasa gawas sa parentheses. Manan ha? Again, pag may parentheses, imo ni siyang i-distribute ang kaning number na nasa gawas, imong i-distribute sa naa sa sulod. So later on, pag kwentada nato sa imong number of atoms, is ato na siyang makita ng effect sa parentheses. Another is kaning sa baba, no? So kaning 3 din ha, i-distribute na nimo. So karon, ang imong S na nakay tulo, tapos kaning sa sulod nimo naman kay 4 daan ka oxygen. So times 3 pa jud, so ang imong oxygen total number kay 12 na. So we are going to dig in with that later, but first let us answer our example number 3. Okay? So ato siyang bilangon ang imuhang mga atoms sa kada element. So atong i-list down ang imong elements. You have nitrogen here, you have hydrogen, you also have chlorine, you also have calcium, and the last one is oxygen. Conjugation, makabuo. On the other side, same. You have nitrogen, you have hydrogen, you have Cl, dara, no? Cl, you have Ca, calcium, and lastly, you have oxygen. Okay? Now, atong bilangon, matag ko sa kung pila kabuok ang total nga atoms sa imong reactants na side o sa imong products na side. Okay? So, we have N, tungan ng N, isa lang. Dere. Ang imong H, upat din kabuok. Right? We have 4H here. Tapos, atong i-add ni siya. So, atong man i-distribute ang 2 din hi-A. So, may tabuan na kay plus 2. Therefore, the total number of oxygen ay hydrogen atoms is 6. Ano ha? Kuman Cl, pila si Cl, isa lang. Si calcium, isa lang. Again, dili ni siya i-distribute og apil ang naa sa gawas. Ang naa lang sa sulod. So, O, naa kay 2 sa gawas, i-distribute, naa kay 2 ka O atoms. Alright? Next is here, on the other side, in your product side. You have 1 ka N, dara. Then you have 3 ka H dinhi, plus naa kay 2 dinhi nga H. So, 3 plus 2, that becomes 5. Pagkahuman na kay 2 ka Cl dinhi, 2 ka chlorine. You also have 1 calcium here and 1 oxygen atom. Okay? So, atong tanawon kung asa nga parts ang dili balanced. No? Kung sa nga atoms ang dili balanced or elements. So, you have N, dili balanced siya. Ang imuhang H, dili balanced.
Ang imong Cl dili balanced. Ang imong calcium is balanced, ang imong O kay dili balanced. So unahon nato og balance katong mga atoms nga dili balanced, syempre. So let us start with Cl sa ta, no? Let's start with Cl because Cl dili kayo complicated ang iyang location. Ang location diri sa Cl o diri sa picas. Dili siya complicated. Compared sa imong O. Ang imong O din hiya side nakasulod siya sa parenthesis. So mas complicated siya. Later na nato, no, ipaiwit nato ang mga complicated nga nakapwesto nga atoms. Diri okay lang. Diri na imong O nakasulod siya sa parenthesis. Also your H. No, ang H nga to, complicated yan yung position kaya naa siya diri sa sulod. Aside from that, is daghan siya og kuan, molecules nga naa siya. No, so ato siya ipaulahi. Alright, so unahan nato si Cl og balance. So here naa kay duha, dili to pwede kuhaan, so magduwag ta diri. Unsa to pwede idungag dinhi sa imong coefficient? Ato ni tanggal ng 3 pwede mo malibog. Unsa to idungag dinhi para mahimo na siyang 2? Siyempre, mag-add na din haog 2. Para 2 times 1 becomes 2. So, karon 2 na din si Cl. No? 2 na si Cl din 2 na po si Cl din So, check na siya. Balance na siya. Tanggalan na ito ang X. Sunod, tungod ani, imong 2 din no? Kung ito na i-distribute din ha, kaning imong N, mahimo po na siya 2. Correct? No? 2 na siya din ha. Tapos si yung H, mahimo na siyang 8. Di ba? 8 din 2 times 4 is 8 plus 2, mahimo siyang 10. Mahimo ang H. Okay? Karon, di na po balance yung mukhang N. So, ito na po na siyang i-balance una. Kaya hindi man siya complicated. O tanawa yung placement din, hindi man siya complicated. So, ito i-balance una yung mukhang nitrogen. So, unsa ito iduwag din para mahimo siyang 2. Siyempre, ato siyang tungagan og 2. So, therefore, ang imuhang N din mahimo na siyang 2. Correct? So, balance na siya ang imuhang N. Karon, ang imuhang ang na-effect din sa imuhang H. So, 2 times 6, that becomes, 6. 6 plus 2, that becomes 8. So, dili gihapon balance ang imuhang H nga atom. Later nato ng H ha, ipaulahin nato na complicated kay siya. Next, ang sunod naman ang dili balance, O. So, si O ta, diri. Ang imuhang O din dito ha. Ang imuhang O din isa lang. So, magdungog ka diri para mahimo siyang duha. Okay? So, magdungog ka diri 2 para mahimong duha yung 2 din So, this becomes 2 and on the other side kay 2. Therefore, na-fix na ang imuhang problem sa O. Lastly, tungod ani, nag-times 2 man na. No? So, 2 times 2, that becomes 4. Kanikod, 2 times 3, that becomes 6. 4 plus 6, that becomes 10. So, 10 man po na sa pikas, correct? Kaya nga naman 10 na siya, dinhi. 2 times 4, that becomes 8. And then, kani siya, 2 times 1, that becomes 2. It becomes 10. Ang total. So, karon, na-balance na siya tanan. Wala na kay problema. Alright? So, ang final nato nga kaning, saan chemical equation, balance ng chemical equation is this. Okay, tanggalon ako ang mga arrows. So, ang final nato nga balance ng chemical equation is 2NH4Cl plus CaOH2 will yield to 2NH3 plus 2H2O plus CaCl2. So, muna siya nga itong final nga equation. Now, let's proceed with our last one. Medyo mas complicated din kay duha na ang imuhang naka-parenthesis. There is sa imong reactants na side o dito sa imong products na side. So, let us try and answer this problem. Okay? So, ato i-list down ang imuhang mga atoms. You have Al, aluminum, you have sulfur, you have oxygen,
You have potassium, you have oxygen still, another oxygen is how lang nato na, and you have H. Also, on the other side, you still have aluminum, you have S here, you have O, you also have K, and you have H. Ayan. So, ato isa-isahan og count ang atong number of atoms. Okay? So, you have 8L na kay pila? Duha. Again, dili na siya ma-distribute kay na sa gawas sa imuhang parenthesis. So, you have 2AL. Then, ang inyong S is kani, distribute na to sa sulod. So, you have 3 ka S. Oxygen, ato naman i-distribute din. So, 4 times 3 na siya. This becomes 12. Okay? Plus, isa kay O din niya. So, total is plus 1. Total is 13 ka O. Then, you have isa ka potassium and isa ka hydrogen. On the other side, nakay isa ka Al, dara. Then, S is isa lang sad. Ang imuhang O kay kani 4 plus dara. Atong i-distribute. So, na siya 3 plus 4, na kay 7. Then, K na kay duha. And then, H na kay tulo. Dire, 3 times 1. So, kung atong tan-awon, no, tanan imuhang atoms kay dili balance. Tanan sila dili balance, no? So, ang ato ang buhaton ani una is unahon nato og balance ang imuhang atoms nga dili complicated ang iyahang posisyon. So, unsa ang imuhang atom din nga dili complicated kaayo ang imuhang posisyon? I think unahon nato si K. Diba? Dira. Si K. Kaya ang iyang posisyon adinhi wala siya naka-parenthesis. Diri pud nga side wala siya naka-parenthesis. So mas dali siya i-balance. Sige, unahon nato si K. So ato siyang sulatan din ha. Imong pikas na side na kay duha K. Diri sa pikas is isa lang. So diri ta magduha. Okay? So atong button is doon na to na siya. Testingan nato. Always remember this class that balancing equation is a trial and error thing. Dili siya pag first pa lang nimo makuha nimo dayon. Trial and error gid siya. No, una mabalance siya tapos ang uban na pud atoms di na pud mabalance. So maapektuhan ang uban nga atoms. Do not give up, no? Kay ingana gid ang balancing equation. It's a trial and error thing. Okay? Now, so okay, mahimo na ni siyang 2. So na-balance na ang K. Tapos, tungod ani naapektuhan ang number of imuhang O ug H. So, ang imuhang O, nahimo na siyang 12 plus 2. So, therefore, ang imuhang oxygen is nahimo na 14. Ang imuhang H, nahimo na siyang 2. Diba? Kanilin. Kanina, hinuwagan mo na diyan 2, so na 14 na siya. Okay, so K is alright already. Next, let's balance your aluminum. Aluminum pa. Kaya ang aluminum, mas dali siya i-balance compared sa imuhang S, O, H. Kaya ang imuhang S, nakasunod siya sa, ang imuhang S of O, nakasunod siya sa parenthesis. No? Ang imuhang O of H din nakasunod sa parenthesis. So, medyo lisod siya i-balance. Okay? So, ato siya unahon ang imuhang AL. Dara. So, AL diri duha, diri sa pikas isa lang. So, ato duhagan din og 2. Para nang sa ganon, nahimo siyang 2. Tapos, nadungagan na nato ang oxygen. So, nadungagan na itong oxygen din this now becomes 6. 6 na niya siya. 2 times, wait ha. For O, this is 2 times 3 plus 4. 2 times 3 is 6 plus 4 is 10. So, nahimo ng 10 ang imuhang oxygen. Saka na gamay ang number. Then 2 times for H, 2 times 3, it becomes, H nimo is 6 na. Okay. Sige. Karon,
AL. No, may problema sa AL. Karon tungod ani, wala to na balance yung mga H. Si H atong sunod balance. No? So ang atong buhaton, kaning H din ni dako na siya kaayo, ato na po i-change ning H din ni. So ato ni siyang himuong 6. Correct? 6. So mag-change na po. Wala himuon ko. So 6 na siya. So 6 becomes 6. Ba? 6. So check na ni. Problema, ang imuhang K. Ang K din ni, nahimo na siyang 6. Right? And ang imuhang O, nadungagan na siya og 6. So 12 ba? 12 plus 6, it becomes 18. So 18 na ato ang oxygen. Diri, mag-add ta diri og number para mahimo na siyang 6. So mag-add ta diri og 3 para ma-times 2 mahimo siyang 6. Okay, so sulbad na si K, sulbad na si H, na-change po ang number ni S o ni O. Right? So si S, nahimo na siyang 3. Oh, sulbad na si 3. Perfect. Okay, nasulbad na si 3. Human, ang imong O, this now becomes 3 times 4. 2 times 3 din he, imong O, tapos 3 times 4. Pila man na? This is 16. Ay, 16. This is 6. And then this is 12. 12 plus 6 is 18. Sulbad na. Tanan. Yun. Right? Ba? Check. Amahin kong check. Tama ba? Kung nasulbad na ba ang tanan? Atos. So, yung anak, mag-balance. Trial and error. Ayaw bubuhat. Na pwede siya nga mabalance na karon ng isa ka atom tapos tungod kay gibalance ni mga kubang atom maapektuhan na pud katong atom pagayna parang sa nagtabo kay K. Diba? Una to siya na balance. Human pag balance nato kay oxygen ay kay aluminum, na-change na pud siya, no? So ihana lang ang trial and error na part sa balancing equation. However, ang rewarding na part sa balancing equation is at the end once you have that eureka moment na nako din siya finally, no? Ihana siya. Okay, so this is our final chemical equation. We have Al2SO4 3 aluminum sulfate, and then 6 KOH, and then you have 2 ALOH3 and 3 K2SO4. So that ends our mini lecture for balancing equations, and I will proceed later with the main course now, which is all about calculating limiting reactants and knowing or calculating also the amount of percent yield. Okay, I will get back to you later.